Sabi. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So, for today's video, ang kintab ng aking noo. Oh my God! So, ayan. So, dumating na guys yung aking in-order. I think, ano to, Shine. Ayan. Dati yung vlog ko dati. Shin ako ng Shin. Shine pala ang tawag dyan. Ang tamang pronunciation. Ayan. So, sa tingin ko ito na yung sa tingin ko ito na yung in-order ko. Dumating na siya. Kasi, ayan, oh guys. Ayan. So, buksan na natin. Huwag na nating patagalin. Okay? I want to see your... Okay? So, huwag na nating patagalin. What's that? Di quiet, ha? Ayan na. Ito na nga, guys. Ayan. Oh my God! What's this? Oh my God! No, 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 no. Okay, you go to the room. I don't want you to see what Mama's bought. Okay, you go back to go to the room. But Go for who? for myself. Okay, go to the room. Lock the door. Ate, lock the door. See you. Go to the room. You listen. Okay? Okay. Now. Okay. Now. Lock the door. So, ayun na guys. Ito, binili ko. Buksan na natin. Ayan, dumating na siya. Yes, ito na. O, di ba? So, Shine. Tanggalan na natin yung plastic. Parang, wala siyang pangalan. Ayan, ito yung short na in-order ko. Ayan, cute. O, di ba? Ang cute. Size M to, size M. So, type ko yung niya, yung tela niya. Madulas. Ayan, and then yung design. Love it. Ayan, ito yung belt. May belt. Ayan. Yung short yan, guys. And then, ito naman. Ayan. Sirain na natin yung plastic. So, ito yung dress. Uy. Ang sexy ng likod. So, ito yung dress. Size M din to, guys. Size M. Ayan. Cute na niya. Cute ng design. Diba yung color? Love it. Ayan. Sukatin natin yung mamaya. And then, ito. Wala, parang hindi pa dumating yung meron pa. Kulang. So, ito din. Ito talaga, oh. Ayan, busy pa. Ito, isa pa to. Dress din ito, guys. Size M. Ba't ang laki? Ang laki niya. Pero tingnan natin, try natin, guys, kasi M. Dati S lang ako, ngayon M na. No. Okay, try natin mamaya. Sukatin natin to, okay? Ayan. Bet ko yung color. And then yung design. And, ayan, ito na siya. Ito yung sa guys, sa plants. Ayan, ito yung sa plants. Ilalagay mo lang siya ng bote. Parang sa soft drinks, ganun. Basta yung may takip. And then, dito mo siya ilalagay. So, halimbawa, alis ka ng bahay, mag-holiday ka, alis ka, ganun, mag-vacation ka, magbabakasyon ka sa ibang lugar. So, mga 5 to 6 days. So, pwede, ito yung pag may plants ka sa bahay, may halaman ka. So, ilalagay mo lang siya dyan. So, mag-aano na siya, parang lagi siyang, parang lang, yung tutulo lang siya, ayan. Para hindi siya maging dry yung nadidiligan pa rin siya araw-araw. So, ito, binili ko. $2, mahigit for 2 pieces na siya, o diba? Kasi meron ako mga tanim dyan. Last time, umuwi kami ng Malaysia. Then, natuyo siya talaga. Ayan, ito naman yung sa asawa ko, guys. Buti na lang. Ito yung sa asawa ko.
na pangregalo ko kasi hindi pa ako nakakabili ng pangregalo sa kanya ngayong Pasko. Tama talaga. Oh my God. Ayan. Oh, L size siya. Sa tingin ko kasi to. Cute, diba? Nabili ko lang siya guys ng $7. Ayan. $7 to. Balutin ulit natin kasi ano siya, ireregalo ko sa kanya. Para ngayong Pasko. Tama to. Yan, ibalik natin sa lalagyan. Ayusin ulit natin. Diyan ka muna. And then, meron pa ito guys. Ito lalagyan niya talaga. And then, ito, short. Binili ko sa kanya din. Ayan. O, diba? Parang medyo maliit yung sa baywang. Kasi siya, 34 to 36. Yung size nito is ganun din yung kinuha ko eh. Sa nakasya. Ayan. Mahilig siya sa may bulsa. Cute din. Ganda na hindi nga lang masyadong makapal yung tela. Pero, ganda ng color. Wala pa siya ganitong color na short. Ayan. So, ito pinili ko. Size lang ang hindi natin sure. Ayan. And then, ito. Sa kanya din. O, dito yung cute. O, diba? Size L. Size L. O, ganda. Bet ko yung Happy Halloween. Pero, dapat Christmas. Pero, maganda yung design. Okay. So, L size din to guys. Ayan. Pang gift ko rin. Tama to talaga pang gift. Ayan. Ganda yung tela niya, promise. Cotton. Sana magustuhan niya. Sana kumasya kasi medyo tumaba siya ng konti ngayon. And, kaya ako pinapasok yung dalawang makulit na bata sa loob kasi ayan. Ito yung pinapabili nila sa akin dati pa. Ayan, oh. So, dumating na siya, guys. So, isi-surprise ko sila ngayong Pasko. Ayan. So, kaya ayokong makita nila. Kaya sabi ko, wala, pasok kayo doon. Ayan, ito yung dahilan. Tatago ko ulit. Okay? Para hindi nila makita. And then, last but not the least, sa asawa ko ulit. Kasi guys, bihirang-bihira talaga bumili kami ng damit niya. Pag kasama ko yan sa mall, ayaw niyang bibili kami ng damit niya. Kasi lagi niya sasabi, ang dami niya pang damit. Pero yung damit niya paulit-ulit. Ewan ko, ganoon ata kapag lalaki, di ba? Yung kung ano na lang makuha sa ibabaw, yun na lang. So yung mga damit niya sa ilalim, hindi niya na, as in, bihira niyang magamit. Totoo yun. Pero binila ko siya kasi, as in, bihira nga kami bumili. Kuripot siya sa sarili niya, guys. Ayun, pag ako nagpapabili, yung mga anak ko, go lang siya, okay, go. Pero pag sarili niya, talagang parang nangihinayang siya. Kaya, hindi niya alam, bumili na ako online. Ayan, para sa kanya. Ayan, sanam ay! Hindi ko alam kung kasya pa ito sa kanyang baywang. My goodness, sana kumasya. Ayan, short. Cute siya, di ba? Oh. Sana kumasya. Oh my God. Parang kinabahan ako sa baywang. Ayan. Sana kumasya, guys. Ang ganda yung tela niya. Promise. Oh. Para sa kanya. Ayan. So, ito-try ko na yung aking mga pinamili. Pero lang doon sa damit ng, sa damit ng aking asawa. Yung mga binili ko para sa kanya. Pero lang doon. Ayan. So, ito-try na natin yun. Tama-tama lang yung haba niya, guys. Ayan, oh. Hanggang tuhod lang siya. Guys, ang cute. Dito, oh. Ang cute niya, oh. And then, tamang-tama lang sa likod, guys. Ayan.
Oh, diba? Cute! Ang ganda! Is it nice? Nice. Yeah. Yeah. Pretty ah. Yeah, I want you to wear it every day. Every day. Okay, next. So, this is the one, guys. Ayan, parang, ang laki. Pero okay lang. Ay, oh. Ayan, guys. Ay, ang cute. Nice, maganda siya, ate. Yes. Dahil, malaki lang siya, guys. Mukha lang siya malaki, pero ang cute. Love it. Oh. So, luto ko rin ko niya na Pasko. Then you put a belt. No, you can put belt. Pwede siya lagyan ng belt, guys. Pero pwedeng huwag na kasi nga. Kaya ako bumili ng loose kasi wala na akong baywang. Wala na akong baywang, guys. Hindi na ako sexy katulad ng dati. Pero I love this. Oh, di ba? I like the color. I like the design. Love it. And this is the short, guys. Ayan. Cute. So, ito guys yung short. Ayan. This is nice. Maganda siya, guys. Ayan. Sinuot na yung aking damit. Cute yung color niya. I love it. Ayan. So, medyo ano talaga siya. Yung high waist. Ayan. Cute. Ito parang ano siya, guys. Parang kahit anong color pwede i-partner. Kahit anong color. Ayan. So, that's it for the day, guys. Ito na muna yung aking, ano ba to? 3-9. Kasi, yun nga, surprise ko sa aking asawa yung binili ko para sa kanya. So, that's it for today, guys. Hope you enjoyed this video. And, don't forget to like and subscribe. Pag-share na rin ng aming video. And, hope to see you sa susunod naming video, guys. Merry Christmas and advance Happy New Year, everyone. Bye! So, dumating na, guys, ang aming in-order na Texas. Texas. Okay, bye. What is that? Chicken. Is that Coke? I think so. Yes. It's Texas chicken. Look at- It's Texas. This is from Texas. It's really smells good. Yes. Smells very good.